Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan binuksan na ni Leon Shao ang barrier na nakaharang papasok ng Mount Meru Divine Palace. Matapos tanggalin ni Leon Shao ang barrier ay lumabas mula rito ang isang malaking pinto na mayroong ancient formation sa harapan na nagtataglay ng isang pambihirang pressure na maging si Leon Shao ay nahirapan na harapin kaya naman napatakbo siya sa malayo. Isang hangal ang sumubok na puwersa hangwasaki ng malaking pinto subalit ng atakehin niya ito ay nanigas ang buong niyang katawan at napalibutan ito ng nakakamatay na yelo. Habang ang lahat ay nabiglasa sa yaring kaganapan ay nagsalita si Shu Luyan at tinanong sa lahat kung sino sa kanila ang mayroong malalim na kaalaman pagdating sa formation para asikasohin ang ancient formation sa harap ng pinto. Tiningnan ni Li Yun Shao mula sa malayo ang ancient formation at sa kanyang pagmamasid ay mahihirapan silang tanggalin ito. Napansin din ni Li Yun Shao na ang ancient formation ay mayroong nakaguhit na true dragon na talaga namang kamanghamangha dahil sa buong kontinente ay wala silang makikitang ganito. Dagdag pa niya na ang aura na nilalabas ng true dragon sa ancient formation ay tila ba may koneksyon sa kanya dahil sa sobrang pagkapamilyar nito. Si Loki Yan na isang nilalang na nagtataglay ng ancient true dragon bloodline ay nakaramdam din ng matinding koneksyon dito dahil ang kanyang dugo ay bigla na lamang nagkaroon ng matinding reaksyon ng maramdaman ang aura nito. Hindi makapaniwala si Loki Yan na ang isa sa kanyang mga kalahi ay na-refine lamang basta-basta sa isang ancient formation dahil ang mga ancient true dragons ay mga nilalang na may kakayahang makaabot sa 10 ultimate realms kaya naman hindi lubos maisip na may makakagawa nito sa buong kontinente. Kinabahan bahagya si Loki dahil batid na niya na ang may-ari ng Mount Meru Divine Palace ay isang nilalang na mayroong kahindik-hindik na lakas na hindi kayang tumbasan ng mga lahi nilang True Dragon. Maya-maya pa ay mayroon ng nagpresinta na nais niyang subukang ma ang Ancient Formation subalit sinabi niya sa mga martial artist na ngayon pa lamang niya nakita ang Ancient Formation sa kanyang harapan kaya naman wag silang umasa agad na sigurado na niya itong mabubuksan. Ang ilan sa mga martial artist ay agad na nakilala ang nagpresentang formation master na si Xu Feng dahil kilalang kilala ito sa new generation na kabilang sa Shu family na kilalang pamilya na mga magagaling pagdating sa formation. Hindi lingid sa kaalaman ng lahat na ang pamilya Shu ay kalat na kalat ang pangalan sa Northern Region dahil ang kanilang family head ay disciple ni Emperor Tengguang na kabilang sa sampung pinakamalakas na emperors sa kontinente. Bagamat si Xu Feng ay mayroong malakas na background ay hindi pa rin kumbinsido si Liyun Xiao na kaya nitong buksan ang formation sa kadahilan ng labis talaga itong mahirap gawin. Dagdag pa niya na mabuti sana kung naririto si Emperor Teng Wang para e-decipher ito subalit wala na siyang magagawa at nais na lamang ipasa kamay kay Xu Feng ang kapalaran. Makalipas ang kalahating oras ay hindi pa din nagagawang mabuksan ni Shufeng ang ancient formation kaya naman nagsisimula ng magduda ang ilang mga martial artist sa kakayahan nito na madecipher ang ancient formation. Dagdag pa nila na sa lumipas na kalahating oras ay walang ginawa si Shufeng kundi tingnan ang ancient formation at hindi man lang hinawakan ito. Ang mga hangal sa ibaba ay nagsimula ng insultuhan si Shufeng kaya naman lalo pang bamigat ang kanyang pasan-pasan na alalahanin. Hindi na nakapagtimpi pa si Shu Feng sa mga pinagsasabi ng mga martial artist kaya naman sumugal na lamang siya sa kanyang secret technique kung saan kinakailangan nitong isakripisyo ang kanyang dugo para magawa ang technique. Matapos ni Shu Feng patakpa ng kanyang dugo ang harapan ng ancient formation ay mabilis niyang niset up ang ilan pang mga ancient scripture na kailangan niyang ilagay. Nakita ito ni Li Yun Shao at nabigla siya sa ginawa ni Shu Feng dahil batid niya na magiging epektibo ang ginagawa nito. Makalipas ang ilang sandali ng ginagawa ni Xu Fang ay natapos na rin siya at sa hindi inaasahang pangyayari ay nagkaroon na ng matinding reaksyon ng ancient formation dahil ang malaking pintuan ay unti-unti nang bumubukas. Ang lahat ay naghiyawan sa kanilang nakita dahil sa wakas ay tuluyan nang mabubuksan ang ancient formation. Maging si Shufang na gumawa ng paraan para mabuksan ito ay hindi makapaniwala na gumana ang kanyang pagsasakripisyo at tuluyan na nga niyang mabubuksan ang pambihirang Ancient Formation. Umilo ang mga nakaguhit na True Dragon sa Ancient Formation at bigla na lamang itong naglabas ng napakalakas na liwanag na siyang ikinabigla ng lahat. Si Shufang na nakita ang nangyayaring kaganapan sa kanyang harapan ay nakaramdam ng matinding takot dahil batid niya na hindi magiging maganda ang mga susunod na mangyayari. Makalipas ang ilang sandali ay naglabas ng berdeng enerhiya ang bumukas na malaking pinto at nagdulot ito ng pagtataka sa lahat ng mga martial artist. Lingid sa kaalaman ng mga hangal na ang kanilang ginagawang pagtunganga sa harap ng malaking pintuan ay ang magdadala sa kanila sa panganib. Si Leon Xiao ay agad na naunawaan ang mga susunod na mangyayari kaya naman agad niya hinatak sila ding linger at yun siyang para dalhin sa malayo dahil magiging delikado na ang mga susunod na kaganapan. Maya-maya pa ay nangyari na nga ang masamang inaasahang pangyayari ni Liyun Xiao dahil ang mga hangal na nanatiling nakatunga nga sa harap ng pinto ay isa-isa nang naramdaman ang masamang dulot ng berdeng enerhiya. Sila Chen Wudi at Shu Luyan ay nagtataka kung anong nangyayari at bakit bigla na lamang naglabas ng matinding pressure ang malaking pintuan na higit pa sa kanilang naranasan kanina. Hindi nila lubos maisip na ang pressure pa lamang ng pagbubukas nito ay kaya ng mapawalang bisa ang maraming Marshall Grandmaster na umabot pa sa puntong bawian ito ng mga buhay. Si Lu Qingyan na nanatili pa din sa kanyang kinatatayuan ay hindi man lang naisip ang tumakbo at buong buo na sinalo ang matinding pressure. Imbis na matakot ay nakaramdam si Luo Qingyan ng labis na kasiyahan sa paglabas ng berdeng aura dahil nagagawa nitong palakasin ang kanyang dragon blood na parabang nakalaan talaga ito para sa kanya. Kagaya ni Luo Qingyan ay nagawa din ni Leon Xiao na tumindig sa harap ng matinding pressure at naunawaan na ang lumalabas na aura ay isang enerhiya mula sa dragon subalit hindi ito ganun kapolido. Sinabi ni Li Yun Shao na bagamat malakas ang nilalabas na enerhiya ng dragon sa loob ay batid niyang hindi yun pure dragon bloodline at maaring kamag-anak lamang ng mga totoong dragon dahil kung ito ay totoo talagang dragon ay natitiyak niya na walang nilalang ang may kakayahan na ma-refine ito sa isang puso ng formation lamang. Narinig nila ang sinabi ni Li Yun Shao kaya naman naisip nila na mayroon itong alam patungkol sa nangyayaring kaganapan. Si Chen Wudi ay naglakas loob na tanungin si Li Yun Shao kung ano na ang kanilang susunod na hakbang gayong wala sa kanila ang magawang makalapit bukod kay Lu Qingyan. Nabigla si Li Yun Shao sa ginawang pagtatanong ni Chen Wudi sa kanya. Hindi sumagot si Li Yun Shao kay Chen Wudi subalit tinanong niya ito kung ano ang koneksyon ni Chen Wudi kay money na nasa kanyang nasasakupan. Sumagot si Chen Woody nang may pangbabastos at sinabi na si Manny ay isa lamang sa mga walang silbing nilalang na kabilang dati sa kanilang Commerce Guild kaya naman hindi na kailangan pa ni Leon Xiao ito pagsayangan ng oras. Hindi nagustuhan ni Leon Shao ang sinagot ni Chen Woody sa kanya patungkol kay Manny na kabilang sa kanyang mga taga-sunod kaya naman balak niya itong turuan ng leksyon. Tinalikuran ni Li Yun Shao si Chen Wu di sabay inalok sila Yun Shang at ding linger na hawakan ang kanyang kamay dahil dadalhin niya ang dalawa sa loob ng Mount Miru Divine Palace. Nagtatakang tinanong ng dalawa kung mayroon ba si Li Yun Shao na kaalaman na kayang labanan ang malakas na pressure mula sa malakas na dragon energy sa loob. Sa umpisa ay nahihiya pa ang dalawa subalit kinalaunan ay hinawakan na rin nila ang kamay ni Li Yun Shao habang pinagtitinginan sila ng maraming mga hangal na martial artist. Nagpatuloy sa paglalakad sila Shao hanggang sa marating na nila ang lugar kung saan mayroong berdeng enerhiya at malakas na pressure subalit hindi nito nagagawang maapektuhan sila. Ilang sandali pa ng paglalakad ay narating na nila liyunsyao ang may pinakamakapal na berdeng aura subalit kagaya ng kanina ay hindi pa din ito nagawang mapinsala silang tatlo na patuloy pa ding naglalakad ng matuwid. Maya-maya pa ay narating na nila Li Yun ang pinakaharap ng pinto kung saan nakahandusay si Shu Feng na hindi kay ang malakas na pressure. Ang mga hangal na nakakita ay napanganga na lamang dahil hindi sila makapaniwala na walang kahirap-hirap nilakbay nila Li Yun Shao ang papasok sa Mount Miru Divine Palace at makarating sa pinakaharap ng pinto. Sila Li Yun Xiao ay sinubukan ng buksan ng malaking pinto para pumasok dito at sa ilan lamang na mga sandali ay bumulusok pa ang malakas na enerhiya mula sa loob subalit na natili pa din silang nakatayo at hindi tinatablan. Ang kaninang tahimik lamang na mga hangal ay nagsimula ng magsalita at labis ang kanilang pagtataka dahil maging ang malakas na bulwak ng enerhiya ay nagawang lampasan nila Li Yun Xiao. Ang hangal na si Xu Luyan ay naisip na maarin kaya niya ring gawin ang ginawa ni Li Yun kaya naman mayabang niya itong sinubukan. Agad na tinalo ni Xu Luyan ang pinakaharap ng malaking pinto kung saan nagtitipon ang makakapal na enerhiya ng dragon subalit sa oras na nagawa na niyang makatapak sa lugar ay bigla na lamang sinalubong siya ng napakalakas na pressure na nagawa siyang paluhudan habang sumusuka ng dugo. Ang hangal na si Luyan ay agad na tumalun palayo sa malaking pintuan dahil hindi niya kayang indiin ang malakas na pressure sa lugar at kaya lamang labanan ang medyo mahinang pressure sa hagdanan. Isang martial artist ang nagsalita at ipinaliwanag na ang lahat ng nilalang maliban sa mga dragon ay hindi magagawang kalabanin ang dragon energy kaya naman malaking tanong sa kanyang isipan kung paano nagawa ni Liyun Xiao na malusutan ito gayong kitang kita naman na hindi siya isang dragon. Dagdag pa niya na hindi lamang si Li Yun Shao ang pumasok kundi nagsama pa ito ng dalawang nilalang na natitiyak niyang hindi kabilang sa mga dragon. Ang martial artist na nagsalita ay si Yashing na kabilang sa Blood God Palace na agad namang nakilala ng ilang martial artist dahil kabilang din ito sa mga kilalang genius sa New Generation. Tinanong nila si Yashing kung may alam ba ito kung paano nila magagawa ang ginawa ni Li Yun Shao. Sumagot si Yashing at sinabi na maaring nagawa ni Li Yun Shao na malagpasan ang enerhiya ng dragon sa pamamagitan ng isang misteryosong bagay kaya naman hindi nila ito maaring gayahin dahil para magaye ang ginawa ni Li Yun Shao ay kakailanganin din nila ng isang bagay na may kakayahang kalabanin ang enerhiya ng dragon. Iminungkahi ni Yashing na ang maari lamang nilang gawin ay ang puwersahang pagbubukas dito gamit ang kanilang lakas. Nagtataka naman ang isang martial artist kung paano nila gagawin yun gayong hindi nga sila makalapit sa harapan ng pintuan. Maya-maya pa ay naalala nila ang dalawang martial grandmaster na si Zhang Fang at Ching Cheng na nagmamayari ng isang legendary 9th year sword artifact na maaari nilang gamitin para ipang-atake mula sa malayo. Agad na tumanggi si Zhang Fang sa nais na mangyari ng martial artist dahil batid niya sa kanyang sarili na malabo yung mangyari gayong sobrang layo ng agwat nila ni Ching Cheng dahil para magawang mapagsama ang sword artifact ay kinakailangan ng perfect compatibility sa kanilang dalawa at nagawa lamang nilang pagsamahin ang sword artifact noon sa tulong ni Liun Shao. Si Yashing ay muling nagsalita at sinabi kila Zhang Fang na mayroon siyang alam na paraan na maaring makatulong sa dalawa kung ang pinuproblema lamang nila ay ang compatibility sa isa't isa. Ipinaliwanag ni Yashing na mayroon siyang alam na teknik na kayang pagsamahin ang isip ng dalawang nila lang ng walang kahirap-hirap. Dagdag pa niya na hindi mahirap aralin ang teknik na kanyang ibibigay at sa loob lamang ng ilang oras ay magagawa na nila itong maperpektong gamitin kaya kailangan lamang ng kooperasyon ng bawat isa. Kitang-kita sa mukha ng dalawa na hindi nito nais magkaroon ng kooperasyon kaya naman ang mga hangal sa gilid ay pinaringgan sila na kailangan na nilang magmadali dahil kung magtatagal ang ganitong sitwasyon ay natitiyak niyang mauubos na ni Leon Xiao ang mga kayamanan sa loob. Sa kabilang banda sila Leon Shao ay matagumpay ng nakapasok sa loob at nang makarating sila doon ay bigla na lamang nawala ang malakas na pressure mula sa Dragon Energy. Si Ding ay agad na tinanong si Leon Shao kung ano ang berdeng dugo na ipinahid ni Leon Shao sa kamay nila na nagawang kalabanan ang enerhiya ng dragon. Nilabas ni Leon Shao ang isang bote na naglalaman ng berdeng dugo at ipinaliwanag sa kanila na ito ay dugo na nagmula kay Qingyan na isang true dragon bloodline kaya naman nagagawa nitong kalabanan ang enerhiya ng dragon na lumalabas sa Mount Miru Divine Palace. Gulat na gulat sila ding linger sa kanilang nalaman dahil labis na napaka-importante ng dugo ng isang totoong dragon subalit si Yun Shao ay nagmamayari ng isang bote nito. Si Liyun Shao ay nilibot ang kanyang paningin para tingnan kung anong kayamanan ang mga nakatago dito subalit bukod sa malaking estatwa ng dragon sa kanilang harapan ay wala na silang makita na iba pang bagay dito. Habang si Liun Xiao ay abala sa paghahanap ay naiwan namang tahimik si Ding Linger dahil hindi niya lubos akalain na hindi lamang natalo ni Yun Xiao si Lu Qingyan sa isang labanan kundi nanakawan pa niya ito ng isang importanteng bagay para sa nila lang na may koneksyon sa mga dragon. Si Yun Xiang na kanina pa ng malaking estatwa ng dragon ay biglang nakaramdam ng kaunting takot dito kaya naman sinabi niya kay Liun Xiao na pagmasdan maigi ang malaking estatwa ng dragon at tingnan kung may halaga ba ito. Wala silang narinig na sagot mula kay Li Yun Shao kaya naman nilingon nila ito at laking gulat nila nang makita ang ekspresyon ni Li Yun Shao na para bang kinakabahan. Tinanong nila si Li Yun Shao kung anong nakita nito sa malaking estatwa ng dragon at bigla na lamang siya nagkakaganiyan. Sumagot si Li Yun Shao na may pagtataka dahil ang malaking estatwa ng dragon ay mayroong kahawig sa kanyang nahuling dragon noong siya pa si Emperor Gu Feiyang. Mas lalo pang tinitigan ni Li Yun Shao nang maiigi ang estatwa at kinalaunan ay napagtanto na niya na ang dragon sa kanyang harapan ay ang kaparehas na dragon na kanyang nahuli noong siya pa si Emperor Gu Feiyang. Nakaramdam ng matinding takot si Li Yun Shao sa kanyang nalaman kaya naman hindi na niya namalayan na kusang na-activate ang kanyang unyielding tyrant physique para kalabanan ang takot sa kanyang katawan. Maya-maya pa ay nahimasmasa na si Li Yun Xiao at agad na hinayla sila Yun Xiang at Ding Linger para tumakbo palabas. Tinanong nila kung bakit nagkakaganito si Li Yun Xiao subalit tumanggi itong sumagot dahil kailangan muna nilang tumakas at mamaya na lamang siya magpapaliwanag. Ang plano ni Li Yun Xiao na tumakas ay hindi na natuloy dahil huli na ang lahat ng biglang isara ng Dragon Energy ang malaking pinto kaya naman nakulong sila sa loob. Matapos magsara ng malaking pinto ay biglang nagsalita ang malaking estatwa ng dragon sabay sinabi na wala siyang putotikasan sa mga lahi ng tao na nagtangkang pasukin ang kanyang teritoryo. Habang sila ding linger ay nabigla sa kanilang narinig na pagsasalita ng estatwang dragon ay nanatili namang tahimik si Liyun Shao at hindi makaharap sa malaking estatwa ng dragon. Maya-maya pa ay nagsalita na si Li Yun Shao at kinumpirma sa boses ng dragon na hindi nga siya nagkakamali dahil ang dragon nga na nakakulong sa loob ng Mount Miro Divine Palace ay ang dati niyang nahuli na dragon. Humarap si Li Yun Shao sa estatwang dragon sabay binati ito sa pangalang Demonic Dragon at sinabihan ng maligayang pagtatagpong muli sa loob ng mahabang panahon na hindi sila nagkita. Ang mata ng estatwang dragon ay biglang nagliwanag na para bang nakakita ito ng nilalang na hindi niya inaasahang makita niya pang muli sa tinagal tagal ng panahon. Ang buong paligid nila Leon Shao ay nagsimulang baluti ng makakapal na enerhiya habang paulit-ulit na tinuturo nito si Leon Shao. Sinabi ng Demonic Dragon kay Leon Shao na wala pa rin itong pagbabago dahil kahit na nagbago ang anyo ni Leon Shao ay kitang-kita pa sa mga mata nito ang dati niyang kaanyuan. Dagdag pa ng Demonic Dragon na kahit paabo na lamang si Leon Shao ay hinding-hindi niya ito makakalimutan at mabilis lamang na matatandaan. Mula sa malaking estatwa ng dragon ay lumabas ang malalakas na halakhak habang umaangat mula rito ang kaluluwa ng isang kulay rosas na dragon. Labis ang pagkasabik ng demonic dragon nang makita niyang muli si Emperor Gu Feiyang sa katawan ni Li Shao at itinuturing niya itong regalo mula sa may kapal dahil matutupad na rin ang matagal niyang inaasam-asam na paghihiganti. Ang Demonic Dragon ay ang Guardian Dragon Spirit ng Mount Meru Divine pala sa loob ng ilang libong taon subalit hindi niya gustong manirahan sa lugar na ito kaya naman tinangkan niyang tumakas ng ilang ulit na kinalaunan ay nagawa niya namang makatakas sa Mount Meru noong nakaraang isang daang libong taon. Matapos niyang makatakas sa loob ng Mount Miro Divine Palas ay nilakbay niya ng matagal na panahon ang kalawakan hanggang sa mapadpad siya sa kontinente ng Chanwo para doon na sana muling manirahan kung saan punong-puno ito ng iba't ibang nilalang. Sa kasamaang palad ay una niyang nakatagpo nang makarating siya sa kontinente ay si Emperor Gufeyang na walang awa siyang ginawang sword spirit ng kanyang sword artifact na tinaguriang ang pinakamalakas na artifact sa kasalukuyang henerasyon. Subalit ang masasayang araw ni Emperor Gu Feiyang ay hindi rin nagtagal nang makatagpo siya ng isang malakas na nilalang sa Tiandang Mountain kung saan nawasak ang tinaguriang ang pinakamalakas na artifact sa kasalukuyang henerasyon ng gamitin niya ito sa pakikipaglaban. Simula noon ay muli na namang naging malaya ang Demonic Dragon subalit kinailangan na naman niyang bumalik sa Mount Mero Divine Palace para muling ibalik ang kanyang nawalang lakas dulot ng pagkatalo ni Emperor Gu Feiyang. Hindi makapaniwala ang demonic dragon na nagawang makaligtas ni Emperor Gu Feiyang sa naging labanan sa Tiandang Mountain at nagawa pa nitong sumanib sa katawan ng isang batang nilalang. Tiningnan mabuti ng demonic dragon ang katayuan ni Li Yun Shao at napagtanto na hindi pala sumanib si Emperor Gu Feiyang sa katawan ni Li Yun Shao kundi nagsama lamang ang kaluluwa nilang dalawa. Habang si Yun Shang ay inaanalisa ang malalim na impormasyon na kanyang narinig ay agad namang pinabalik ni Liyun Shao sa kanyang kamay ang World God Monument para gamitin sa magaganap na labanan. Batid ni Liyun Shao na sa kasalukuyan niyang lakas ay hindi niya kayang labanan ang Demonic Dragon kaya naman ang magagawa lamang niya ay magtago sa loob ng World God Monument at umasa na madala doon ang Demonic Dragon para doon sila maglaban dahil ayon lamang ang natatangi niyang pag-asa. Ang World God Monument na kasalukuyang ibinaon ni Leon Shao sa lawa ng makapal na spiritual energy ay umahan na sa pagkakalubog at agad na naglakbay pabalik kay Leon Shao. Binati ng Demonic Dragon ang muling pagkabuhay ni Emperor Gu Feiyang sa katawan ni Leon Shao dahil kung hindi ito nangyari ay hindi na siya makakapaghiganti pa dito. Sila Ding Lingver at Yun Shang ay hindi pa din na po proseso ng buong buo ang mga impormasyon na binibitawan ng Demonic Dragon kaya naman punong puno pa din sila ng pagtataka. Muling nagsalita ang Demonic Dragon at pinagdiin ang tinanong kung ano ang masasabi ng kaluluwa ni Gufiang sa katayuan ng batang si Liyun Shao. Sa mga puntong ito ay naunawaan na ng dalawa ang kanina pang pinagsasabi ng Demonic Dragon at labis ang kanilang pagkabigla ng marinig ang pangalan ni Emperor Gu Feiyang na lumabas sa bibig ng Demonic Dragon habang kinakausap nito si Liyun Shao. Bakas sa mukha ni Liyun Shao ang pagkailang dahil ang kanyang pinakatatagong sekreto ay nalaman na ng dalawang nilalang na malapit sa kanya. Abangan mamayang alas dos ng umaga ang karugtong na video. Pasensya na guys kasi anong oras na ako nagising dahil nakatulog ulit ako ng hapon kaya naman hanggang dito lamang ang aking na edit. Sa mga may oras pa mamaya para manood ay abangan nyo ang susunod nating video na kasalukuyang ine-edit ko pa lamang ngayon kaya naman asahan nyo na may karugtong ito mamaya. Sa mga may pasok bukas ay panuorin nyo na muna ito at ituloy nyo na lang bukas ng umaga ang karugtong na kwento na ma-upload ko mamayang alas 2.